Sugar. Good choice kay. Naglato ka pag ko o ganun ako ba ni continue ba rin ako nga mag-vlog naraman ko kay mahumanan na yung kuan, mahumanan na yung kaning kuan mo sitwasyon ko rin diba na ngayon ang sitwasyon mo tungkol sa COVID mahumanan ni ang plan naman ko kayo balik pa dyan siyempre balik pa sa taksan mo nga trabaho hindi siyempre marang nag-iong kita ko kay parang nagdaghan may request pa na nga marang ganahan sila ng vlog nga naga siyempre ka na ako pa ng desisyon marang vlog na lang makuha na naman yung kurso kaya yun na sila hindi mapugulan yung earn o kaya na iwak ako eh apa na nagiging maglimpa kaya kung desisyon ko nga mag-vlog na naman ko kapalit ako na sa bahay nila na naibukuan Internet. kaya wala pa naman desisyon kaya ano naman ko mag-desisyon o gano'n na yung bawal naman lagi wala pa rin sure lagi na sa diyang desisyon ko Sure na ba? balik sa trabaho hindi wala pa dyan trabaho na kaya pagkadasin na trabaho sila oo nga Manila. kung balik ko mapiktuhan ko na mga pag-vlog o mag-vlog ko kailangan na magbidaan at magtrabaho so dipindi na siguro na so wala mong wala nang pang-apply mag-i-apply o mag-monetize ba kanina na compare ko kaya ba nila sustainer kining pang-vlog o kaya ba sustainer ng mga kainangulan kasama pamilya doon ako sa dihang maano magtimag-timag ko sa maano ng kwartan siyempre wala pa yung makalawag niyo balik ako madura man jud ko mangita ako na nalagot mo niya madura jud ko mangita ina pero grabe nga dilo So, mo trabaho siya o vlog sa siya. kasi di ako lagot mo kita ubos pero ganyan Ah. pero mo di kan eh mga-apply ako sa kuan. Namay, ma-apply ko tayo para monetize ng channel, mainga na. So, ako na sa nagitibang-timbang kung ako ba sa kurso. Kanihan pang vlog or balik. Sa kurso, ha? Siguro pwede, pero maka-upload ko vlog. Anak sa mga. Usas ko kasi ba? Mag-vlog mo yung kaya. Para na, maugiyag. Basta kaduha mag-off sa mga isang kaan ko mag-vlog. Siyempre ako na mag-edit. Mag-vlog pa. Siyempre, di ba, mag-i-off ka sa ating trabaho na kung mabutan sa ating buhatin. Bahatin. Basta lagay na naman mga anit-anit bitawon sa mga nagulibog ako. Kaya mag-vlog ko, kinala mag-vlog ko. Baka din sa seryoso, kinala. Kagampang ba iba bilito ba eh? Kagampang ba? Joel kagampang. Trabaho ko. Ibas mo sa mga Uban ako lang bago mga. Pero wala kagampang gina sa mga nagitan. Noon na yan? Nagkambal? Nakasir na? Kasi kagampang pa. Hindi ba siya kahit ko mo din? Alam ko yung vlog ko para makashare ko ninyo kasi dahil makarelate na po sa trabaho ko nga. Yan, oras ko, dagang salamat ka sa susuporta. O salamat sa mga tao na susuporta. Dagang ko sa istorya, sabay? Wala nga, nag-vlog ako din. Uso ang vlog ron, ha? Lumit is niya picture. Busok pa eh. Yan na po ilang recipe lahat. Lain ilang recipe. Sige. Kalamay sa buhol, cheese.
Ay. Kalamay na ilahat. Kalamay yun. Kalamay yun. Anong naging kalamay ng bugyon? Kaya pinupili ka. Tapi ano nila sa sipanan? Kasi hindi saya. Nadali kang tagay, Che. Ha? Nadali kang tagay. Grabe na po, Lucy. Hindi na ito. Tao doon. Ano yung manggod siya dito? Pwede biyaan. Kaya mo pilit naman. Pilit na siya. Kuya, nananggal? Mga istorya, yung sa una. Lagi, nananggal na. Telmo. Ah, di. Huwag ka nang magsipayan. Siguro ni Kapuan. Ano kay Kapuan? Ha? Kapuan. Tama, almaya.
Live show na lang siya, live show, ha? Na siya live show, ha? Uy, upit na maluto itong kalamay, te. Daghan na, oy. Alam sa dahil, kasa yung goods. Kapitan. Mayor. Pangutana, sobrang kasi siya kung may kibawan na Ang probinsya man, Lord, murag. Ang mga politiko na kwarta. Kay iulan mga kuan, siliti, mga pagkaon. Wala yung ilang kumugsa. O, muna mamusa sila. Di pala sa susunod nga, okay lang. Sa akong mangugat. Wala yung income. Okay ka. Gabi na, Luzon, wala. Okay ka lang siya. Ang tanong, hindi sa tuwa ngay, nakaani. May lugar sa Bungol, nakaani. Oo. Wala yung problema bukas. Ako, bukid nun, Cagayan, wala kayo, Cagayan na. Katunod sa bukid ang Cagayan. Naman, mabuti ka sa Bungol. Advantage kaya. Oo, sa rin. Pati local, ang kaning Gawas na yung oil.